Robotics is part of our AdTech program. So, yung teacher, siya na ang bahala kung paano niya ituturo yung curriculum. So, naka-embed siya as may elective subject din siya, or may ALA, alternative learning activity. Pag sasalang sila sa competition, talagang nag-aaral sila. Gagawa yan sila ng activity permit. Halos every afternoon hanggang gabi, nag-aaral sila. So, meron silang robotics laboratory, isang malaking room kung saan sila ay naghahasa. So, may nakaset up yan ng mga computers. Pagkatapos, meron silang kits for robotics para mag-company. Tapos, with the leadership of their advisor, nagko-conceptualize sila. The Philippine Science High School system is composed of several campuses, I think 12 or 13. And all of this are being supported by the system itself and by DOST. Ang Science Education Institute, ang turing sa Philippine Science High School ay isang model science high school na maaaring masabi natin na pinakamagaling pagdating sa science and mathematics. But, surprisingly, maraming mga eskwelahan na S&T-oriented sa high school na kasing galing na rin ng Philippine Science High School. So kami, kailangan patuloy nating suportahan ng PSI to be the leading secondary high school when it comes to science and technology education. Ako si Romeo Solis. Ako ang administrator ng Tansa Child Development Center. Itong school na to ay isang basic educational institution na nag-o-offer ng programs from preschool to senior high school. Sa Advanced Science and Technology Institute, nakatulong yung experience ko doon. Nung time na nandun ako sa ASTI, kukonti yung researchers namin. So we started hiring college students, and at one point in time, we started hiring high school students as assistants to get them earlier. So naisip ko nung pinapatakbo namin ito na pwede naman pala ma-train ang high school students to do research and development work. So naisip namin na lagyan ng electronics dito, then to train students in some creative work. The main objective there is to develop the creativity of the children. They have to have an outlet for their creativity, and we see this as the venue for that. There are other things that we want to develop in the student, like for example, their perseverance, yung tiyaga nila sa paggawa ng robot. We want to develop that. We want to develop a can-do attitude in the student. Sometimes it's the most important thing. Based doon sa pag-mentor niya sa akin, ni Prof. Solis, sabi niya kasi sa akin that time,
let the students learn. Huwag mo siyang hayaan na ikaw lang lagi ang nagtuturo. So, I make sure na pag humarap ako sa bata, itinuturo ko yung basic o fundamental ng lesson. And afterwards, hinahayaan ko sila na gawin yung ano yung laman ng heart nila, ano yung laman ng isipan nila, yung imagination nila about dun sa project, about dun sa subject. Hindi ko ini-insist yung gusto kong maging output. I let the students grow and learn dun sa mga robots o sa mga projects na ginagawa nila. Although may sariling resources allocated for Philippine Science High School, we always see to it that PSI schools are represented in all of our competitions and recognition programs because undoubtedly, sila yung nangunguna pagdating doon sa mga kompetisyon, pagdating sa mga sabihin nating culture of research and innovation because of the resources that are allotted to PSI being under the Department of Science and Technology. Ginagamit din natin silang benchmark para malaman natin ano ang kulang pagdating sa mga regular science high schools. But the support we give to them directly is not in terms of financial assistance, but in terms of making them participate, allowing them to become part of our competing schools. We feel that Philippine Science High School should be supported continuously by the Science Education Institute. The first member being me. My other two members were Kent Mark, Kobe Bismarck, and John E.G. Relente. Our coach was Mr. Vinci Gabumpa. I was the one in charge for doing the proposal, the concept paper, and the oral presentation. And my other two members were the ones who assembled the framework and build the circuitry for the program. Water rise and alert system. The device is designed to regularly measure the water levels and rate of water rise in a source of water, for example, for flooding. So in this case, we focused on Kabataang River and Abuyog. And then all the data here will be transmitted to the control center or to the disaster response unit of the local government unit. And then next is, it will give real-time alerts for the residents depending on the data that was obtained, and also the corresponding danger level will be transmitted using LED notification and buzzer. For the DOST SEIs we make innovation contest, we garnered one of the 3 winners of the Youth Innovation Prize. And we also got a special award from one of the sponsors, Emerson Philippines, the Perfect Execution Award. And for the United Cities and Local Governments Asia Pacific Executive Bureau Science and Technology Fair, we garnered first place in Best in Oral Presentation and second place in Best Poster Presentation. Bali po, yung kasama ko po nang gumawa ng sumubot, si John E.G. Relente po. Siyempre, sa simula pa lang, gagawa ng sumo na robot, nag-brainstorm muna ng ideas kung ano yung magandang build ng robot. Tsaka, yun lang po, after po nagpag-brainstorm, naghanap po kami ng mga ideas na paano gumawa ng sumo-legged po na robot. Yung functions and capabilities po niya is, yun po, parang nag-function siya as isang sumo wrestler po na parang nasa isang arena, tsaka nagpo-push with each other yung dalawang robot po, tapos kailangan malabas po yung isang robot. Yung kasama ko po na sa paggawa ng wind turbine robot po namin is John E.G. Relente at Elijah Vincibite. Yung designer po is Elijah Vincibite, then yung builder naman po si John E.G. Relente, tapos ako po yung nagpa-program. Ang wind turbine robot po namin ay may specific task na gumawa ng mag-collecta ng mga wind turbine parts at i-build po siya. So may parts na like hypothetical parts na kailangan pong i-collecta, and then ilalagay po siya sa specific place na like designated color niya, and at doon po i-build. Tama ko po sa paggawa ng robot for the line tracing category is si Brian Justin de la Cruz po.
Grade 8 po siya ngayon. So, gumawa kami ng line tracing robot for the NST of HUD last year. So, gumamit kami ng 4 na sensors. Pero basically, 3 light sensor tsaka isang ultrasonic sensor. Gumamit kami ng light sensor para mahanap yung mga lines, yung black kasi kaya line tracing category. Tapos gumamit kami ng ultrasonic para ma-detect kung may wall ba or mayroong object sa harap para ma-sense kung ilang centimeters, inches. Kaya niya ma-sense yung mga black, kaya niya makapag-line follow, kaya niya ma-sense yung mga obstacles na nasa harap or nasa likod, mga sideways. Tsaka kaya na maka-rise up sa mga ladders. So, kaya na pumunta sa taas. Yung mga kasama ko po, puro po grade 12. Sila Kent Mark Kobe Bismarck, tapos si Kim Martin Almaden. Soccer robot po yung ginawa namin kasi yun yung inassign sa amin na robot na gawin. Tsaka ito yung task po na gagawin namin para sa contest namin sa Philippine Robotics Olympiad. Soccer robot po, yung mga robots niya may sensors. Yung sa amin, meron po siyang 4 na sensors na ginamit. First is yung infrared sensor. Parang nakakasense siya ng infrared galing sa bola. Tapos second po yung compass. Yung compass yung parang nagpapastraight sa robot. Tapos may light sensor para makita niya kung ano yung color ng field. Tapos may touch sensor po. Very important kasi di ba nasa ano na tayo, advancement of technology and robots are being used no to help in the operation. So, malaking tulong kasi ang creativity ng mga bata, design thinking, so nadi-develop dahil sa robotics. Robotics is a very challenging field, and it will integrate with other fields. It will converge with artificial intelligence, augmented reality, virtual reality. Robotics is no longer an emerging technology. It is mature enough to be integrated into other emerging technologies. One thing that is really up and coming is artificial intelligence. And I guess robotics is something that AI can use such that a system can be at work for a particular purpose, whether a human being is there at every stage. So robotics is the way to implement artificial intelligence. It is the front end of artificial intelligence. The back end are the programs, right? IT is the back end. But the front end, surely robotics will be there. Malaki po salamat ko sa DOST kasi from the scholarship pa lang po na-receive ko here in Pisay, galing na po ng DOST. The kids, they're from DOST and everything, yung financial fundings nila. Malaking pasalamat po namin sa DOST sa pagsusuporta nila sa aming mga lahat po ng contest na sinalihan. At thank you po talaga sa lahat ng support na binigay nila sa amin. I'd like to thank the Department of Science and Technology first of all for sponsoring our education in Philippine Science High School. It's really a huge opportunity and a blessing for us because you're able to change the lives of students and bring them into science and technology careers. So we advise all our children out there to really explore opportunities for science and technology, especially the DOST scholarships. Because we have a lot for you to choose from. You can really be what you want to be in the future by knowing your opportunities now. Because now is very crucial for the future. Maraming bagay ang dapat alamin kapag nagbabadya na ang sama ng panahon. Una sa lahat ay ang pag-alam kung may paparating na bagyo sa bansa. Maaari itong malaman sa pamamagitan ng panonood ng balita sa telebisyon, pakikinig sa radyo, pagbabasa ng balita sa mga pahayagan o sa internet. Gamit naman ng internet, maaaring bisitahin ang website ng Pag-asa sa www.pagasa.dost.gov.ph at alamin ang mga bagay na nararapat alamin ukol sa mga paparating na bagyo sa bansa.
Dapat ding alamin kung ang inyong lugar ay nakalagay sa public storm warning signal. Kung kayo ay nakatira malapit sa dagat, dapat umantabay kung mayroong storm surge warning. Maaari ding bisitahin ng Project NOAA sa noaa.dost.gov.ph para sa patuloy na pagmumonitor kung gaano katagal mananatili ang bagyo sa bansa, kung gaano kalakas ang maaaring ibuhos ng ulan, at pagtaas ng tubig sa mga ilog sa inyong mga lugar. Sa ganitong paraan ay maaaring makapaghanda sa mga dapat at di dapat gawin sa paparating na ulan o bagyo. Alam niyo ba kung bakit kailangan na inaalam natin ang mga bagay na may kinalaman sa ulan, bagyo at baha? Ang pagbaha ang isa sa mga pinakamadalas na sanhi ng kalamidad sa Pilipinas. Ito ay kadalasang nagaganap dahil sa pag-apaw ng iba't ibang anyong tubig tulad ng dagat, ilog, lawa, sapa at iba pa papunta sa mga mabababang lugar. Dahil sa geographical na lokasyon ng bansa ay madalas itong tinatamaan ng bagyo na pangunahing sanhi ng pagbaha. Ngunit alam niyo rin ba na ang Pilipinas ay nakakaranas ng iba't ibang uri ng pagbaha? May iba't ibang uri ng pagbaha. Una ay ang river flooding o ang pag-apaw ng mga ilog kung saan ang mga sobrang tubig ay napupunta sa mas mababang lugar na kadalasang tinitirhan ng mga tao. Pangalawa ay ang flash flooding. Ito ay panandaliang kaganapan lamang kung saan ang level ng tubig ay biglaang tumataas at may dalang mga putik at mga bato. Ang ganitong uri ng pagbaha ay mabilis ding humuhupa. Pangatlo ay ang sheet flooding. Ang sheet flooding ay malakihang pagbaha na tumatama sa malaking bahagi ng kalupaan at nagdadala ng tubig sa mas maraming tahanan. Ito ay hindi mabilis na humuhupa. Pang-apat ay ang urban flooding. Ito ay nagaganap sa mga syudad kung saan ang daloy ng tubig na dala ng ulan ay hindi kinakaya ng drainage system at umaapaw papunta sa mga kabahayan. Pang-lima ay ang coastal flooding. Ang pagbahang ito ay nagaganap sa mga baybaying dagat o lawa at sumisira sa tahanan ng mga taong nakatira malapit sa baybay dagat. Ang sanhi ng mga pagbahang ito ay maaaring natural o gawa ng tao. May tatlong natural na sanhi ang pagbaha. Ang mga ito ay: una, ang walang tigil na pagbuhos ng malakas na ulan. Kasunod naman ay ang storm surge o ang malaking pag-alo na dinadala ng malakas na hangin mula sa dagat dala ng malakas na bagyo. Ang storm surge ang isa sa mga pinakadelikadong sanhi ng pagbaha. Ito ay nagaganap sa sandaling panahon lamang, ngunit maaaring kumitil ng buhay ng napakaraming tao at sumira ng halos maraming tahanan. Storm surge ang naging sanhi ng nakakalungkot na trahedyang nangyari sa Tacloban at Leyte nito lamang Nobyembre 2013 dahil sa bagyong Yolanda. Pangatlo ay ang high tide o ang pagtaas ng level ng tubig sa dagat na kadalasang nagre-resulta sa pag-apaw ng mga dagat, ilog at iba pang daluyan ng anyong tubig. Mayroon namang mga sanhi ng pagbaha na gawa ng tao at ang mga ito ay ang pagbigay ng mga dam at dike. Ang mga dam at dike ang pumipigil ng natural na pag-agos ng tubig sa dagat at mga ilog sapagkat ito ay ginagawang imbakan ng tubig na ginagamit ng mga mamamayan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ang pagkasira ng pundasyon ng mga dam at dike ang nagiging sanhi ng malawakang pagbaha sa mga lugar na malapit dito. Ang mga baradong kanal at hindi maayos na drainage system ay kadalasang resulta ng mga hindi pa tapos na gawain sa daanan at maling pamamaraan ng mga tao sa pagtatapon ng basura kung saan-saan na lang. Nakakadagdag rin ang pagtatayo ng mga infrastruktura sa mga syudad na nagpapasikip ng mga daluyan ng tubig at nagpapahirap ng paglabas nito patungo sa mga ilog at dagat. Gayunpaman, hindi sapat na alam lamang natin ang impormasyon tungkol sa pag-ulan, pagbagyo at pagbaha. Nararapat ding alamin natin ang sitwasyon sa ating mga lugar. Kadalasan, sa lakas ng ulan ay bumabaha sa iba't ibang lugar sa bansa. Ngunit anong ulan ang tumatama sa bawat lugar? Gaano ito makakapaminsala? Dapat ding alamin kung ano ang water level o ang taas ng level ng tubig sa kanya-kanyang mga lugar upang malaman natin kung kailan ligtas at kung kailan kailangan ng maghandang lumigas.
Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din po sa ating mga viewers. Sa ngayon po ay patuloy natin binabantayan ang bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po ay nasa typhoon category na at may international name na WUTIP. At base sa kaninang alas 3 ng umaga na lokasyon, 2,400 kilometers east of Mindanao ay malayo pa ito sa ating kalupaan. Inaasahang tatahakin ito ang northeast direction at maliit lamang ang tsansa na ito ipapasok sa ating Philippine Area of Responsibility dahil magre-recurve ito or lilihes pahilaga patungo sa southern islands, southern part of Japan. For the next 24 hours and even for the next 4 days, makakaranas pa rin ang mas magandang panahon ng ating bansa dahil sa umiiral na northeasterly surface wind flow. Dito sa Luzon, asahan lamang ang maliit na tsansa ng mga pag-ulan sa Aurora and Quezon Province at maging dito rin po sa Bicol Region. May mga tsansa ng panandalian at may hinang pag-ulan. For Metro Manila and the rest of Luzon, katulad po nitong mga nakarang araw, ay makakaranas pa rin ng maganda at maliwalas na panahon. Maliit lamang ang tsansa, mas maliit na tsansa ang magiging pag-ulan natin. For Metro Manila, maglalaro ang temperatura mula 23 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman sa Tagaytay, 18 hanggang 29 degrees. Sa Baguio City, may kalamigan pa rin 12 hanggang 25 degrees Celsius. Over to Gigarao, 19 hanggang 32 degrees. Legazpi City, 23 hanggang 31 degrees. Puerto Princesa, 22 hanggang 30 degrees Celsius. And for Lawag, 21 hanggang 31 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, asahan ng mataas na tsansa ng mga panandalian at pag-ambon lamang dito sa may Tacloban sa may Eastern Visayas area. For Central and Western Visayas, asahan naman ang maganda at maliwalas pa rin na panahon at maliit na tsansa ng mga pag-ulan. Dito rin po sa malaking bahagi ng Mindanao, magiging magandang panahon sa ngayon. May tsansa na magiging maulap at times and possible lamang yung mga pag-ambon o yung mga localized rain showers. Dito sa Davao City, maglalaro ang temperatura mula 23 hanggang 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 20 hanggang 30 degrees. Zamboanga, 22 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, 22 hanggang 30 at maging dito rin sa Metro Cebu. And for Iloilo City, 25 hanggang 30 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or banta ng matataas na alon. Asahan ang katamtamang taas ng alon dito sa may Eastern Seaboard and Extreme Northern Luzon. Dito rin po sa may eastern part of Visayas and Mindanao, minsan nagiging maalon. Habang sa natitirang baybayin ng bansa, including the inland portions, asahan ng barayad hanggang sa katamtaman na taas ng mga alon. Para naman sa ating 3-day weather outlook o sa magiging panahon hanggang sa long weekend, that's February 25, asahan pa rin ang magandang panahon dito sa Metro Manila. Mababa pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan at posible nga na walang ulan sa susunod na 3 araw. Mainit sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. May kalamigan naman pagsapit ng madaling araw hanggang 22 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa Baguio City, ideal pa rin na mamasyal dahil mananatiling maganda ang panahon hanggang sa February 25. Merong maliit na tsansa ng pag-ulan bukas, mas maliit pa ang tsansa pagsapit ng Linggo at Lunes. Temperatura natin maaaring bumaba pa rin sa 13 degrees Celsius at ang ating pinakamainit na temperatura ay hanggang 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa Legazpi City, mananatiling maganda rin ang panahon. May maliit na tsansa ng mga pag-ambon sa Sabado at sa Lunes at pagsapit naman ng Linggo, mas mababa pa ang tsansa ng mga pag-ulan. Temperatura natin ay mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Sa atong mga kaigsunan din sa Metro Cebu, asahan din ang maganda at maaliwalas na panahon, maliit ang tsansa ng mga pag-ulan, pagsapit bukas at posibleng maaraw sa buong araw ng Linggo at Lunes. Temperatura natin ay mula 23 hanggang 30 degrees Celsius. Panghuli sa ating mga kababayan sa Metro Davao, asahan may kainitan po pagsapit ng tanghali hanggang 32 degrees Celsius, minimum temperature of 23 degrees, pero in general magandang panahon pa rin ang mararanasan. Meron pa rin tsansa ng mga localized thunderstorms bukas at sa Lunes. Si Haring Araw ay sumikat kaninang 6:70 ng umaga at lulubog ito mamayang 6:02 ng gabi. Patuloy na magantabay sa ipapalabas na updates ng pag-asa, bisitahin lamang ang bagong.pagasa.dostv.gov.ph. Ako po si Benny Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Magandang araw. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development.
Visit their website at www.scidev.net.